Mula po noong 1997, ganito na po yung aking pag-apat ko yung nangangaral. Hindi nagpa. Luha, sipon, awis, pero hindi natin. Malayo, pagod, magastos, pero mayaman ka. Sobra ka ng kapayapaan at kagalakan ng pag-asa. Kaya ako po'y naniniwala na ang barangay na ito ay mayaman po sa pag-asa sa Diyos. Mayaman po sa pananampalataya. At mayaman sa pag-ibig. Pag-ibig sa ating Panginoon, pag-ibig sa ating kapwa, at pag-ibig sa isa't isa. Okay, and my preaching this morning is entitled, Strengthen Your Faith. Nais ng Lord na tayo po ay nadadagdagan, tumatatag, nagiging strong ang ating pananampalataya. Dahil ang panahon po ngayon ay sadyang hindi na maganda. Sa malapit na pagbabalik ng ating Panginoon, ay lalo pong tumitindi ang mga problema. Hindi na tayo lalayo. Noon kaya pa po namin ang index dito po. Hindi ganito kainit, nilagyan ng aircon, pero sumasabay po. Walang aircon, kailan nagkaroon ng aircon, pero hindi na talaga kaya. Ibig po sabihin, maging ang gira at inflation rate, kahirapan po, ay lumalagan na. Kaya dapat ang ating pananampalataya ay lumalakas. Natatagdagan, tumitibay. Kaya ito yung aking preaching. Kung bubuksan po natin in the book of Luke chapter 18 verse 8, basahin po natin. Lakasan, lakasan. I tell you the Lord against nevertheless, when the Son of Man comes, will really find faith on the earth. Parable of the Pharisees. Hindi na, sa 18 lang. Okay. The keyword is, ano daw? Mayroon pa kaya akong abutan ng may pananampalataya. Sinabi ka na, yung malaki, pananampalataya. Kaya yan po ang ating tatalakayin sa umaga nito. Kaya ba'y nakanda na? Amen. Hello, hello, hello. Yan sa likod po na. Hello, hello. Tara na pa ba? Hello. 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 Sa dulo. Hello. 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 Ayan, sa dulo. Okay. Bakit po strengthen our faith? Tingnan po natin ang Hebrew chapter 11 verse 1 hanggang 6. Ang sabi po riyan mga kapatid ng Book of Hebrew, yan po yung tinatawag na pananampalataya, lagi na nating nababasa, naririnig. Pero ang Diyos po ay mangungusap sa atin. Maaaring yung iba matagal na sa kanilang pananampalataya. Amen po yan. At yung iba naman, hindi pa gaano. Pero babasahin po natin ang instruction ng Lord kung ano yung ibig niyang sabihin pag itinanapan po ito sa ating huling panahon. Okay? Ang sabi po riyan, mga kapatid, ngayon ang pananampalataya ay siyang kapanatagan sa mga bagay na hinihintay at katunayan ng mga bagay na hindi nakikita. The substance and the evidence. The things that are hoped for and the things that are not seen. Okay ba? Ang pananampalataya, biblical, dito po sa Word of God, ito po yung katatagan. Ang sabi niya ngayon, now faith. Kumusta po ang faith niyo? Kahapon. Noong nakarang linggo. Noong nakarang buwan. Noong nakarang taon.
kumusta na po ang pananampalataya natin? Kung darating ang Lord ngayon, yan ang hahanapin sa atin. Amen? At tiyak ko na iba sa atin, baka yung ating pananampalataya ngayon ay kakaiba nung una nating tinanggap ng ating Lord. Dahil nakita po natin ang saksi sa kapaligiran po natin sa mga nangyayari. Baka natatabunan na po ang spiritual natin sa kapalisahan sa mundo nito. The lust of the flesh, the lust of the eyes, the pride of life, and the love of this world. Huwag nating sabihin na matagal na po tayo sa pananampalataya. Amen? Dahil hindi na natin pwede sabihin na ngayon lang, kahapon lang, nakaraang taon, 5 years, 10 years, 15 years, 20, and so forth, and so on. Kaya sabi ng katatagan, dapat matatag. Ngayon, araw na to, magkaroon ng pagbabago. Kayo ba'y naniniwala doon? Kasi 26 years na yung pananampalataya natin ngayon. Mangungusap ang Diyos sa pamagitan ng kanyang salita. Muli! Yung iba nawala na, yung iba nanghina, yung iba nasa libingan na. Kasi 27 years na eh. Yung iba lumalaban, at yung iba matatag. Kaya dito po, ang sabi sa verse 2, itong mundo nito, yung mga ating ninuno, may mga witnesses. Binigyan tayo ng instruction ng Lord kung ano ang uri ng pananampalataya mayroon tayo. Verse 3, ang example po yan ay si Cain at saka si Abel. Anong pananampalataya mayroon si Cain at Abel? Amen po? Sino tinanggap? Nakaloob kay Abel. Hanggang ngayon, nangungusap pa yung dugo ni Abel at naging patuto pa hanggang ngayon. Sa panahon natin, 1,000 years ago, yung pananampalataya ni Abel, hanggang ngayon ang patuto sa ating generation. Number 3, verse 4, ano pang example si Yuno? Siya po ay namatay na hindi nakita ang kanyang bangkay. Ano ang uri ng kanyang pananampalataya? He pleased God. Nilugod niya ang Diyos sa buong buhay niya. Si Abel, ang kanyang ginawa, yung kaloob, yung sacrifice. Kaya naging patuto po yan. And so forth, and so on. Verse 6. Ano raw pag-ipasa verse 6? Wala? It is impossible. Without faith, it is impossible to please God, and that He is a rewarder of those who diligently seek Him. Gusto mo ng reward? Amen. Gusto mo ng kapayapaan? Amen. Gusto mo ng kagalakan? Amen. Gusto mo mag-prosper ang iyong family, ang iyong career? Amen. Maniwala ka na ang Diyos ay nandyan. May katugunan o walang katugunan? Gagaling ka o hindi ka gagaling? Ang Diyos ay nandyan. Amen. Magbabago ang pananampalataya mo, pero ang Diyos hindi kailanman nagbago. For He is the same yesterday, today, and forever. Hallelujah. Ito po, forward po, maraming po. Okay? Bakit sinabi ng Lord na meron pa kaya akong abutan ng may pananampalataya? Tingnan po natin ang Book of Luke. Sa Book of Luke, basahin natin. There is a parable. Men always ought to pray and not to pay. Okay, yan muna tayo. Bakit kanina faith, ngayon pray?
Ang sangkap po ng pananampalataya ay pananalangin. Tingnan mo sa verse 2. There was a judge in the city. There was judge in the city. No fear God and no regard of men. Wala pong takot sa Diyos at walang paggalang sa tao. Itong hukom na ito ay mabuting hukom. Kasi ginagampanan niya po yung kanyang pagkahukom. Amen po? Mayroong isang balo, babaeng balo, naghihingi ng katarungan. Anong katarungan? Sa palagay nyo? Pagbalo, maring hindi napapanahan yung kanyang asawa. The Bible is silent. Naglagay po lang tayo ng preposition. Naglagay lang tayo. Maring minarder yung kanyang asawa. Kaya humingi po siya ng katarungan. Siguro itong abogado nito at judge na ito ay kampanilya. Kampanilya. Suplado. Kasi sincero siya sa batas ng tao. Kasi wala siyang hindi siya natatakot sa batas ng Diyos. Diba sabi niya, no fear God, with no regards of men, hindi siya gumagalang. Pero anong ginawa? What is the character of this widow? Persistency. Consistent. Ilang panahon na pabalik-balik, kumakatok sa opisina ng judge. Ipaglaban mo naman ako. Ipaglaban mo naman ako. Wala akong ipamamana sa aking mga anak. O kaya namatay yung aking walang katarungan. Mayaman ang aking kalaban. Ako ito palo, walang tutulong sa akin. Ikaw lang ang aking inaasahan. Pabalik-balik. Ganun ba tayo? Ha? Dapat pag nananalangin tayo sa Lord, no answer, wait answer, yes answer, and hindi mo alam, dead end, dapat ukulitin natin ang Lord. Amen? Huwag tayong magsawa sa inilagay ng Diyos na pananampalataya sa ating puso. Anong sabi ng judge? Kahit na walang takot sa Diyos at walang paggalang sa kapwa-tao, kinukulit ako nito. Nahabag ako sa kanya. Nagkaroon ako ng compassion. Kundi, mamumroblema ako sa balong ito. Ibibigay ko yung kanyang katarungan. Ibibigay ko sa kanya yung nararapat. Ano sabi ng Lord sa susunod na verse? Ano? Pagibasa. Alam, pagilakas. And he would not for a while, but afterward he said within himself, though I do not fear God nor regard man, yet because this widow troubles me, I will never bear her. In your coming she will. Then the Lord said, see, ito na. Ano yun? Shall God not avenge his own elect, but day and night to him? Okay na. Amen. Tukol na? Amen. Pinaliwanag ko na yung judge. Pinaliwanag ko na yung widow. Yan ang karakter po rito. Anong sabi ni Jesus Christ? Araw at gabi, kayong mga tinawag ko, kayong mga pinili ko. Ito ang tagal na panahon. Speedily, nevertheless, speedily I avenge. Ibibigay ko ang katarungan dahil anak ko kayo. Sakit, karamdaman, hirap, tiisin, confusion, emotional, depression. Hold on your faith. Umawa ka sa iyong pananampalataya. Alam ba ko na kanila? Anong faith na tinutukoy ng Lord dito? Naginig po kayo. 10:17 ng Book of Romans, wala dyan. Ang pananampalataya ay nanggagaling sa
Ano pa pakinggan natin? Kung yun ang pananampalataya mo, that is the faith of God. Faith of God and faith in God is different. There is a difference. Most similar. Faith in God, lahat po tayo ay nilikha ng Diyos, na nilagyan tayo ng pananampalataya ng Diyos, whether kahit sa kang religion. Meron na po yan. Kasi He breathed our nostrils, His nostrils, and the human being become a living soul. Amen? Mayroon na po yan. Kailan dahil sa kasalanan po, nawala. At nanumbalik uli nung panahon ng ating Panginoon. Nevertheless, crying out day and night, you are my children. You are my child. Hallelujah. Itong judge na ito, na napakasama, walang iginagalang. Pati sa akin, hindi niya ako ginagalang, walang takot. How much more? The Heavenly Father. You are my children. Speedily. Ipagtatanggol. Pagagalingin kita. Ililigtas kita. Ayusin ko ang buhay mo. Yung wasak at winasak ng demonyo, bubuhay ko. At yan ang hinanap ng Lord sa atin sa ulit pa. That is our preaching. 18:8 ang sabi niya. Nevertheless, yung judge, masamang judge, walang iginagalang ni numan, binigyan niya ng solusyon, yung widow. Ang anak ng Diyos, speedily, crying out day and night, ibibigay niya at igagawan niya siya. Pero may hinahanap siya bakit hindi ginagawa. Nevertheless, verse 8, basahin natin. Tell you that he will avenge them speedily. Nevertheless, when the Son of Man comes, will he find faith? Bakit hindi sila tinutugon? Ano? Wala? May faith ka na? Kaya lang minsan yung faith po natin, pag dumating yung pagsubok, nawawala. No faith, little faith, great faith, and so much great faith. Hindi ko na-isa-isa niya. Yung mga alagad ng Lord, inampasan na ng bagyo, sabi ng ating Panginoon, hindi ako yung multo. Ako ito, si Jesus Christ ito. Ano sabi ng ating Panginoon? Okay. Panginoon, sabi ng mga alagad, gising. Tatawag tayo, naglilimas po sila. Hindi nila alam nakasama nila ang Lord. Hindi nila alam nakasama ang Lord pag sila'y nalupog. Ang sabi ng Lord, anong ginawa niya? Okay? Sila po ay nabutan ng bagyo sa gitna. Naglilimas po sila. Anong unang sinaway ng Lord? Hangin. Hampas ng hangin, tumigil ka, alon, pumayapa ka. Tapos, yung mga lagat, kay liit or wala kayong pananampalataya. I don't know kung liit or wala. Nagibasa nyo na lang. Mga alagad na po yun. Little faith. Nakita na nila yung himala ng Diyos. Lahat pinagaling ng pagkain ng 10,000 more or less, 5,000 na lalaki. Another ang pagkain sa another 4,000. Nakita nila yung himala. Si Lazarus, binuhay na. Kaya lang nung napunta sila ng bagyo, yung pananampalataya nila nagsunsay. At ganyan din mangyayari sa atin. Sana hindi tayo abutan ng Lord.
na yung pananampalataya natin ay wala. Mayroon man little. Ngayon, 27 years na dito. Dapat great faith na tayo. Amen. You want great faith? Amen. What is the requirement of God? Mustard seed. Alam niyo mustasa? Parang butil ng pichay. Bakit mustard seed na hinihili ng ating Panginoon? Yung seed na tinutukoy niyan, yung kanyang salita, buhay. Kahit na maliit yan, at nilagyan niya ng buhay, at nanali ka dyan, at sinamahan ka ng banal na Espiritu, mangungusap ang Diyos sa iyo, sa iyong pananampalataya. At uusbong, at sasagana, at titibay yan, at nagkaroon ng evidences, the result of your faith. Kaya yung faith na natin, yung faith natin ngayon, dapat matindi na kahit na ganong katindi ng init. Kasi mas matindi ang init sa impyerno. Luke 18:8. Pag dumating ang Diyos mamayang gabi, ubos na yung pananampalataya natin ngayon sa paghinga natin. Baka parang yung sa kahapon, inatulad po yung ating pananampalataya nung kasuotan natin kahapon na wala. Hindi na natin alam kung ano yung sinuot natin kahapon. Alam niyo yung sinuot yung kahapon? Alam niyo yung sura yung kahapon? Kung nakarang araw, alam niyo? Ang gusto ng Diyos na ating pananampalataya ay hindi nawawala. Malit man lang, minsan nagsusubside, pero bumabangon. Amen. Kaya pagdating niya, ay nandiyan ka. Dumaan man ako sa apoy, di ako masusunog. Apoy ng pagsubok. Hindi mo alam, kinikinan ka lang ng Lord. Pinapatatag lang ng Lord, pinapurify yung iyong puso at yung iyong behavior, yung mind. Inaayos. Kasi ang pagbabalik ng ating Panginoon ay natulad panahon ni Noah sa ating kapanahonan. Ang pagbabalik ng ating Panginoon ay natulad ng panahon ni Lot. Sodom at Gomorrah. Panahon ni Noah, lahat masamaang haka-haka. Pero mayroong isang matuwid. Pinili ng Diyos para gumawa ng arka. Amen. Sa panahon po natin, hindi na tayo sa batas ni Moses. Nasa biyaya na tayo ng ating Panginoon Jesus. No more Jews, no more Greeks. Whether you are Gentiles, ang pinag-usapan natin, you are justified by faith. Pinabanat ng ating pananampalataya. Pati parang umaalon yung sound. Okay, nasa tayo, nung nangangarap ng ating Panginoon, walang speaker. Amen. Walang microphone. 5,000 ang kanyang audience, 10,000 ang kanyang audience. Mula rito, hanggang sa dulo, naririnig nila. Amen? Alam niyo, pag ikaw ay nanalig, kahit nakararap ka dito, ipaparating sa iyo yung mensahe ng Diyos. Dahil alam ng Diyos ang iyong nasa puso. Kakausapin ka ng Diyos. Pagagalingin ka ng Diyos. Kung wala ka ng pag-asa, bibigyan ka ng pag-asa. Kung ang iyong pag-ibig sa iyong asawa ay talagang tumidilim na at umaabot na ng dapat at yung ilim yung 6 o'clock. Takip silim, sunset, ay, delikado na po yun. Kasi magdidilim po. Ay, umabot pa ng midnight, ay, wala na. Abutin pa ng madaling araw, kinabukasan, ay talagang wala na. Pero huwag kang mag-alala. Ang Diyos ay Diyos. Amen. Pag pinili ka, ay pinili. Amen. Ngiti na kayo. Ang kuwag mo yung sarapan ng Diyos. Ang gaganda natin. Tapos na.
Parang gusto niyo pa, no? Amen. Ay, kulang pa. Ayan. Yan. Alam nyo. Oh, hallelujah, praise the Lord. Alam niyo mga kapatid, maraming patotoo, the heroes of faith. Hanggang si Noah, hanggang kay Abraham. Abraham is the father of faith. You know why? Nung tinawag siya ng ating Panginoon, Noah, iwanan mo ang lahat na mahal mo sa buhay. Pupunta ka doon sa hindi mo alam. Dahil Diyos ang nagsalita, sumunod si Abraham. Sumunod. Noong nakasunod si Abraham, tinawag niya, hindi na Abraham ang pangalan mo, Abraham na. Bakit? Nakita mo yung mga bituin sa kalangitan? Ganyang karami ang iyong descendants, ang iyong mga anak. Tingnan mo yung buhangin sa lupa. Ganyang karami. Dahil yung pananampalataya mo, sumunod ka, nagiging matuwid ka sa aking harapan. Itunuring na matuwid si Abraham dahil sa kanyang pananampalataya. Brethren, if you are righteous in the sight of God, hallelujah, grace by grace, faith by faith. Magpapahayag ang Lord, hallelujah, sa araw-araw, segundo, oras-oras, weekly, yearly, ang ating buhay. Buhay na buhay ang Diyos natin sa ating buhay. Huwag ka mawala ng pag-asa. Titus 2:13, looking for the blessed hope. Siya yung mapagpalang pag-asa. Looking for the blessed hope, the appearing of the great God and the Savior, Jesus Christ. Dapat yun ang pag-asa po natin. Amen? Anong sangkap ng faith? Anong sangkap ng pag-asa? 1 Corinthians chapter 13, verse 13. Ito ang mga puhunan at pinanghawakan ng pananampalataya. These three shall remain. Faith, hope, and love. Bakit nakakapagpatuloy tayo? Because of the great love of God. Siya yung unang umibig sa atin. Ang pagpunta sa church, ang pagsunod sa ating Panginoon, dapat siyang sundin. Dahil siyang umibig sa atin. Kaya tayong natutong umibig sa ating kapwa, nilagay ng Lord dyan sa puso na. The first commandment is loving God above all. The second commandment is loving your neighbors. And the third commandment with the Lord Jesus Christ, preach to the word, preach to the congregation, to His disciples in the congregation. And this is the new commandment that I will say to you, that you must love one another, that they may know that you are my disciples. You must keep His commandments. You must love God, love others, and love one another. Perfect lang. Kaya nandito po tayo. Are you perfect? No, we are not perfect. The process of perfection is pagsunod. 27 years na po tayo rito. Ano yun? Hishik? Ano yan? Purify. Basta binahaw yung mga ipa, no? Naiiwan yung mga jewels. Sinasala ng Lord yung mga may pananampalataya. Kaya jewels ka sa harapan ng Lord. Kahit na nahirapan ka pag nilalagi ka, natutuwa ang Lord sa'yo. Kahit na may karamdaman ka, pinupuri mo pa rin ang Lord. Kahit na hindi ka na makakulapay sa problema, tumatayo ang iyong pananampalataya. Tumatayo ang mga pangako ng Diyos. And the Holy Spirit
to continue in serving the Lord. Hallelujah, praise God. Kaya pinatibay na po tayo ng panahon. Kaya nandito pa po tayo. Amen po. Yung itsura natin, Pastora, no 1997, hindi naman nagbago, di ba? Nagbago ba? 26 years ago. Nagbago pa? Kasi hindi nagbago yung Diyos natin. Habang sumusunod tayo, di ba, Pastora, sabi nila, wala nang nakilala ka namin. Lalo kang bumabata. Hindi dahil sa pag-angat ng aking sarili. Totoo yun. Ang mga anak ng Diyos ay hindi tumatanda. Wala akong pinapatamaan. Wala. Hindi doon sa outside appearance. Dito po sa inward, the glory. Nagre-reflect po yan sa ating mga pag-uugali. Amen po? Kaya kung sakali man nagkaroon ka ng gray hair, basahin ko. May babasahin ako sa inyo. Isaiah 46:4. I am your God and will take care of you until your hair is gray. Grabe, ano? Diba? 27 years ago, mga minamahal, saan na yung mga kasama ko ng 27 years ago na nag-pioneer dito? Asan na kayo? Taas ang kamay. Nasa likod na. Eh kasi hindi na nila kaya rito eh. Kasi 27 years ago. Nandiyan sila lahat sa labas. Kaya si Brother Jimmy, naka-wheelchair na. Iba yun. Iba yung wheelchair. Iba yun. Ibig sabihin, meron siyang sariling ano. Sige. Okay na yun. Pero at least lumalaban ka. Tatandaan nyo, ako ang iyong Diyos. Hindi kita pababayaan hanggang yung magkaroon ka ng uban. Nawala yung uban ko dahil tinina ko. Ang dami ng experience, karanasan sa pamilya, sa kabuhayan, sa ministry, sa kapatiran. Nana! Puno ito. Pero yung Diyos, punong-puno ng solusyon. Hindi naubusan ng solusyon. Mga taga-Binabalyan, taas ang kamay. Binabalyan, mayroon ba? Taga-Victory, pagitaas ang kamay. Taga-Liwa-Liwa, taas ang kamay. Walang liwa-liwa. Walang liwa-liwa. Meron? Ayun. Taga-Bayan, bayan. Nawala lang yung church doon, nawala sila. Di ba kayo nag-convert? Galit na galit ang kaway. Amen? Kasi nadaanan ng right of way yung church doon. Nadaanan ng right of way. Pero may good news. Dahil sa pananampalataya, hindi na right way. Hindi na gagawin right way. Talagang permanent na. Humihingi po ako ng 1,200 square meters. Hingi. Sabi naman, humingi ka. At ikaw ay tinigil. Sabi na Lord yun eh. Bakit mo naman ikahiya na humingi? Isa Diyos yun. Hindi naman yung sarili kapag ginamagan. Humingi ka at ikaw ay bibigyan. Kung hindi ka pa binigyan sa panahon mo, ano sabi niya? Hanapin mo at ikaw ay makakasumpong. At kung hindi mo pa nahanap, ano daw? Pumatok ka at pagbubuksan ka. Hindi ka kasi kumakatok eh. Kumatok ka isang beses lang eh. Isamantala sabi na, araw at gabi, crying. Bakit po naman yun? Kasi, isang taon ka lang nagka-cry sa Lord. Araw at gabi. Wala pa Lord, ikaluuban mo naman makaroon ka ng templo. Ganda na ba ng templo dito? Wala pong naka-aircon dito. Ang mayayaman ang aircon dito. Pero yung anak ng Diyos na mangingisda, may aircon.
May pagmamalaki ba? Pagmamalaki niyo yung Diyos. Bakit? Ay, hindi ka, ayaw mahal ng kuryente. Kada yung mayayaman nagtipid. May oras na rin. Tumaas na. Taasan na ito. Tayo na lang po hindi tumataas. Kasi kulang na nutrition. Reality po yun. Yun ang maganda sa Diyos eh. Amen. Yung mga impossibilities beyond your imagination. Yun ang Diyos natin. Ganon magtrabaho ang Diyos. Ganon papagpala ang Diyos. Let's go on! Let's keep going on! May maintenance ka, isang araw pagagaling ka ng Diyos. Wala ka na kasing pambili ng maintenance mo. Magtaka ka, yung ang daming maintenance at kompleto, mauna pa sa iyo. Kasi po, ang may hawak ng buhay ay ang Diyos. Amen. Ituloy ko. Until your hair is gray, I will make you and will care for you. I will give you help and rescue you. Amen. Pero mula nung tinawag ka ng Lord, hanggang sa pagtanda, hanggang mawala na tayo rito, tutulungan tayo at nandun ka na sa kagipitan, nandyan yung 911. Grabe ka. Nandyan yung 33, verse 33 ng Jeremiah. Call unto me and I will answer you, and I will show you mighty things that thou knowest. Pupurihin ng Diyos mga kapatid. Kaya pag tinaknang tayo ng Lord sa gabi ito, hallelujah, ako po'y naniniwala na umiba na ang inyong pananaw, umiba na ang inyong pananampalataya. Sino po ang pinagpala? Taas natin ang ating mga kamay, tayo po lahat ay tumayo.